Mama. Alright mga kapakatupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Andito na naman ako, ang iyong kaibigan si Christopher Gonzales. At magpapalaro na naman ako ngayon mga katupay sa aking mga kasama sa tuda. At iba yung laro ko mga katupay ay kung mapatayo nila yung Flip the battle tupay. ano pangalan yan? Flip the battle challenge. Flip the battle challenge. Ano ba yun? Limang tira mga katupay, pag tumayo yan mayroon sila 50 pesos. Pero pag hindi naman mapatayo nila sa limang tira mga katupay, ay kikilitin lang naman yung kanilang mga ilong. Ayan ang pagkilitin namin sa ilong. Oh, ayan na 50 pesos sa limang tira. Okay. Ilang tira? Lima, pag isa 50 pesos. Ayan ang aling utang ko ng kalahok mga katupay. Papatilalas Christopher. Hop, isa. Hop, dalawa. Hop, tatlo. Hop, apat. Dalawa, muntik na. Isa na lang. Dito, kiliti ilong. Dito. Kiliti ilong. Masisigahan ka dyan. Ay, di man mo suka tupo. Wala. Hindi nakiliti yung ilong. Parang hindi nakakiliti ilong. Oh, iba naman ang sumubok. Iba naman ang susubok. Kaya si William. Isa. Dalawa. Wala pa eh. Wala pa. Sige na. Ilayo. Matayaw na. Naman eh. Pwede ba ulit? Pwede ulit. Sige, ulitin mo. Isa. Dalawa. Dalawa na. Tatlo. Tatlo na. Apat. Wala. Isa na lang. Kulit tubig kita. Kulit to ang ilong. Allah. Ringo. Dere, 5 tira. Parang Pangatlo ka lang mga katupay. Oy, isa. Ano ba? Ito, Ringo. Diretso na, practice. may kutumba sa kupay. Sige, kutumban. Kuha ang kutumban. Parang hindi nakilitihan ah. 50 bago. Tira na Ringo. Tira na, ano yan, dadayag. Ano ka? Katupay. Ayan, may kutumban. Nakakiliti kaya yan? Ako magawak. Nakakiliti kaya yan? Magtayo ka rin dyan. Tawag, Garigo, ready na. Ready? Isa. 5 tira. Paano pag Okay. kung tayo katupay? Adis, 150. Larga. Bawa tayo. Isa. Muntik na din tayo. Dalawa. Hindi na tayo. Tatlo. Ay, ikaw taga ko rito. Siyempre, ako na refer eh. 4. 5. Next. Wala na. Ano ba? Sino ba? Sino? Ulit ka. Ulit daw. Sige. Ayan. Isa. Ayan, gamit yung safety yan. Isa. Ay, 50. Naka-50. Sige, 50. Naka-50. Isa pa lang. Dalawa na, oy. Dalawa. Ay! Tatlo. 4. Isa na lang. 5. Lima na. 5. Kinukong ang ilong. Dara 50 oh. 50 ako. Dara. Ako naman. Dara. Ikaw na, please ah.
Ano 50? Oh, yan ang 50 niya mga katupay. Katupay! Oh, ano, ready na? Respect to katupay! Okay, resbakan. Okay. Oops. Okay. Sabi niya, yung ano mo. Isa. Sabi niya, wala niya, oh. Di tatayo yan. Tatayo. Isa. Dalawa. Tatayo yan. Alitan mo. Anginan mo. Tatlo. Apat. Isa na lang. Lima. Ah! Wala na. Woo! Ano? Ano? Nonoy uli, nonoy. Swap test pa naman. Nonoy. Nonoy uli. Wala talaga, di ba ka? Pero di ba katayo tayo? Buti pa si Ringo nakapagpatayo ng isa. Game. Game. Okay, game. Yan. Okay, nonoy uli, nonoy uli. Larga. Tulitog. Larga, larga. Okay, nonoy uli, nonoy uli. Atay ring. Nonoy uli, okay. Okay, game. Isa. Dalawa. Dalawa. Apat. Tatlo. Tatlo na. Tatlo. Apat. Muntik na. Lima. Allah. Wala na. Wala na. Wala na, wala na. Ikaw dong. Wala na. William. Oh! Putang ina. Hindi yan. Wala yan. Wala yan. Wala yan. Wala yan. Nakasandal. Wala yan. Oh, ano? Ikaw, William. Ikaw. Sampol-sampol naman ang imo. Huwag ka lang. Sampol-sampol na. Wala yan, ha? Now, Ano? Isa na. Ready na. Ano, Yam? ready na. Wala pa daw eh. O sige, ready na. Pipi. Oh, ready. Oh, si William ulit. Isa. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Dalawa na lang. Apat. Putang ina mo. Naligtas. Nakaisa si William. Pambira. Ito 50. Tumayo talaga mga katupay. Tumayo talaga. O, isa. O, isa. Dalawa. Tulitog katupa. Tatlo. Sara, panlima. Apat. Putay na panlima. Patay ka. Tama na. Dami ko langot. Dami mo sana na. Ano, kawawa ni Nonoy. Wala na ko kay Tisa. Alright mga katupay, natapos na yung laro namin mga katupay. Nakaisa si William at si Ringo. Ano masabi mo, William, sa laro natin? Okay. Ha? Okay katupay. Okay, Ringo. Ringo. Bye. Saya katupay. Subscribe. Ikaw, ano nasabi mo sa laro natin? Ay, maganda. Maganda, masaya. Ang bira mga katubay. Nakakatuwa yung laro na yun ah. Bati muna tayo. Yeah. Okay mga katupay, hanggang dito na lang mga katupay. At Dade, salamat. At shout out. Subscribe mga katupay. Subscribe, thank you. Okay, salamat. Yan, dyan naman namin tricycle driver mga katupay. Nakagawa siya. Yan Sila nakagawa. Dalawa sila, si William at saka si Ringo. Nakapagpatayo talaga. Okay mga katupay, dito na magtapos ulitin ko yung video natin. At siyempre, nais muli akong magpasalamat sa inyo lahat na mga nagsusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo lahat mga katupay. At siyempre, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga katupay, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload ko pang mga video mga katupay. Bye-bye! Bye. Salamat katupay. Okay!